sinasabi mong jowa. Jowa ko yun, akla. Ikaw pa ang jowa ng party sa Ambisyosa ka, hindi ka maganda. Wala yan! Jose-Quiambao Facebook page. At tonight, sobrang saya ko dahil kasama ko dito sa aking vlog ang aking LGBTQ family dito sa Bayambang. At sobrang happy ako kasama ko sila dahil they gave their time, their effort, and they're here with us tonight. So, go, go, go! Let's play the game with them! Apat na magwawagi. Fourth runner-up will receive 1,000 pesos. Third runner-up will win 2,000 pesos. Second runner-up will win 3,000 pesos. And the first placer or the champion will receive 5,000 pesos. And now, ladies and gentlemen, live at Niña's Cafe, Bicol Norte, Bayambang-LGBTQ. This is the 2021 LGBTQ Association. Action! Okay, now, candidate number 1 is Sergio. Sir, it's dito ka na. Dito ako, Nits. Luzon, Visayas, Mindanao, mga puso, lumipad ang aming team sa bayan ng Bayambang. Di mo no, matatagpuan ang napakaganda at pinakamamahal namin, Mayora, Niña, Jose-Quiambao. I know what you hide. Standing in front of you is a fresh and young stunner, all the way from the Guinness Book holder, the longest barbecue grill in the tallest statue of St. Vincent Ferrer. From the progressive municipality of Bayambang, province of Pakistan. Lumipad po ako sa langit bilang si Niña. Naglangoy po ako sa tubig bilang si Jezebel. Naglakad po ako sa lupa bilang si Amaya. Ba't di niyo po sabay-sabay palakpakan? Yes, tama po kayo. My name is Marian. Marian Defensor sa Tiago. Nag-iiwan ko ng isang katagang tatatak sa iyong mukha. Kung kasalanan man po ang pagiging pangit, Paula, walang kang kasalanan. At ang ako ang mag-sarap, kayong lasang hinahanap, kay bubbles nyo lang. Malalasa. Inay! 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 Abay mo ka! Thank you. Ready now, ladies and gentlemen, candidate number 1. I'm ready for the 9, Matutunan! So yung fourth winner will receive 2,000 pesos. Yung third will receive 4,000 pesos. Yung second winner will receive 6,000 pesos. And yung grand winner will receive
ako sa barangay ng mapuputi, Magayaw. Ladies and gentlemen, ako po si Joyce Malibong Tiguerto na nagsasabing may timan ako sa inyong paningin, huwag lang masobra sa pagkaitim, baka mapagkamalan kang uli. Nakakailangan. Sabi nga nila, pangit man po ako sa inyong paningin, ewan ko na lang sa susunod sa akin. And thank you! Very, very much. Candidate number 2. Next we have Mother Sammy. Hello po, good evening sa inyo pong lahat, sa mga nanonood. Sa inyo. Ang mga dalag po sa inyong lahat, nagmula po sa barangay Stone Tree. Harap po ng page po yun. Minsan po sumali po ako sa Pinoy Big Brother. At minsan po napagkamalan po akong Mayoran Niña Jose-Quiambao. Pagdating po yun. Pero pag-araw po, hindi po. Ito po ay si Marcel Sky na nag-iwan ng katagang. Huwag ka nang lumampa kung wala kang Kiona. That's all, thank you. Now, we have candidate Soria. Hello, magandang gabi sa ating lahat. My name is Daniela, Yoda din ang biyaw. Pag-iniwanan ko lang isang katagang, hindi lahat ng kabayo nasa kwadra kasi ang iba nakuna na. Ang iba kasunod ko pa. Kung natutunin lang po ang kagandahan, si Paula wala pa po natutulungan. Munti yung palakpakan na magsisilbing tropeo, iuwi ko pa po sa aming barangay. Barangay may pa. That's all. Thank you so much. Thank you very much. Now we have candidate Juven. Magandang gabi po sa ating lahat. Ito po si Marcos Joven Pilotista. Ang mga sabi ko lang po sa inyong lahat ngayong gabi ito, ipakain mo na lahat sa iyong jowa. Ibigay mo na lahat sa iyong jowa. Dahil, pag uwi mo sa bahay, matutulog kang masaya. Bukas, pagkagising mo, kakayod ka ulit. Yun ang mga po ang mga isulat. Thank you very much, candidate. Now we have Mother Niña. Magmula pa sa galaktika, bumaba just to witness the natural superhero ng LGBTQI community na none other than palakpakan naman po natin, Madam Niña Jose. Ngayong gabi, narito na po sa inyong harapan. Nag-meaning walang iba, kundi si Miss Ina. Good evening and thank you.
Thank you very much, Henry. Now let's have Julia. Ang hindi pa malakad, mamamatay. Ang hindi sisiyaw, patutunan ng bahay. To our beloved Mayora, Niña, Jose-Quiambao, to our beloved Board of Judges, to the staff, and to the whole members of the LGBTQ community, a historical evening to everybody. My name is Salvador Gobernador Rodriguez Padua. At ako po ang napanibok sa pihikang puso ni Mayor Cesar P. Sabay-sabay po natin palakpakan ang nag-iisang Diyosa ng kagandahan, Mayora Niña Jose-Quiambao. At si Niña Jose-Quiambao ay nag-iiwan ng 3 pick-up lines. Niña ka ba? Dahil Niñaaro ka. Pwede na! Pwede na! Quiambao ka ba? Quiambao panalo sa 2022 election. At ang mga long pick-up lines, di bali na hindi makakain. Araw-araw sa mga inasal. Gabi-gabi naman ang nananalangin. Thank you. That's the way, candidate. Canada, Wally. Valentino, YSL, Ferragamo, and Chanel. Austin, Gucci, Gucci, Gucci. Fendi and Armani, God, I miss Gianni. BCBG, looking good is never easy. Hello. Julia, ang baho ng mic. Dito sa mundong ating ginagalawan, ay kailanman hindi naging batayan kung anong uri o estado ng pamumuhay meron ka. At lalong-lalong hindi batayan kung gaano ka man kapangit o kaganda. Dahil ang tunay na timbangan dito sa ating mundong ginagalawan ay kung gaano kalinis ang iyong puso at konsensya. Dahil at sa ganitong klase ng patimpala, utak at talento ang ating hinaharap. A glamorous evening to each and everyone. This is Wowie Apilado, not Wowie de Guzman. A graduate with a degree of Bachelor of Science in Information Technology at Pangasinan State University, and currently a public servant, and I'm the SK chairperson of Barangay Thailand. At nag-aral din po ako sa Oxford University. Ang course ko po ay
one, team one. Angel's Burger, buy one, take one. Major and vote, can I sing? Watchmen. Paula, sa susunod na kandidata, tae ka ba? Ang baho. Paula, susunod ka na, magya ka ba? Bulok ka na. At sa ganitong klase ng patimpala, tiyak, may buto-buto, tatatap, and thank you! Thank you very much, candidate Wally. Now let's have. So now let's have candidate Power! Sa layo-layo ng aking pinanggalingan, ang baho ng mic. What's happening, people? Bakit tumuman po ako sa inyong paningin? Nakakabuntis din. Nanggaling sa langit, bumagsak sa lupa. Nauna mukha, bako-bako. Ayan. Magandang gabi po sa ating lahat. My real name is Paula Kayabyan, representing Baku-Baku Island. Maraming salamat po. Candidate May! Ladies and gentlemen, good evening. If you haven't seen the most beautiful cake in Bayambang, well, that's me. As the information of the crowd, I am Mayor Dallas, all the way from McDonald's, the most beautiful place in the world, next to Disneyland. And I believe in saying that Bayambang town without Niña Jose is like a soldier without a gun. Thank you so much. There you have it, ladies and gentlemen. Candidate May! Candidate Nicole! Hi, good evening. So happy tayo tonight. Ang kasiyahan ng tulay na pagmamahalan ay maramdaman. Lalo na kung nasasayaw. Awit ako, naghihintay para isayaw ito. Everybody go! So sweet, na explain mo na makisama, mag-enjoy ka ngayon. Everybody, ngayon. Thank you so much.
Babalu, and from Magsaysay Street, Bayambang, Pangasinan. Thank you so much, ma'am. Thank you. O, di ba napasayaw ko si Mayora? Thank you. Well, once again, candidate MJ. Dito po sa ating bundok kinabuklog-buklog ang sa kabataan tungo sa mahusay na magpapulyan. This is MJ Mateo Samayo, your candidate number 15, Char. I am LGBT Governor, District 6 at Barangay Bulan, Bayambang, Pangasinan. At naniniwala sa kasabihan. Thank you. Thank you so much, candidate MJ. Now let's have our very handsome candidate, Bebo. Kuya Bebo. Thank you very much, Kuya Bebo. Now let's have Kuya Nitz. Hello. Good evening po sa inyong lahat. Ako nga pala si Crisantaon Talan. Para sa mga babaeng tumitingin sa akin, gwapo man ako sa inyong paningin, pero wala naman ako. Next, we have Dodo. My name is Donald Valdez from Hermosa, 29 years old. Thank you. Thank you, Dodo. Now let's have Greg. Kasi my first time na makita si Mayora. Kaya kinakabahan ako. So, pinapakilala ko pala ang pinakamaganda at pinaka-sexy sa aming barangay. Barangay Tarawoy. At naniniwala ako sa kasabihan. Ano ba yun? Naniniwala ako sa kasabihan, hindi gaganda ang bayambang kung wala si Quiambao! Madam Mayora, may tanong ako. Masaya ka ba? Yes! Dapat hindi yes. Dapat masayang-masaya kasi panalo ka na! And I thank you! Thank you very much. Now let's have candidate Manchoy. Beauty without brain is like a pearl in our shell.
My name is Marichin 24 Metro, Cebu. Naniniwala sa kasabihan, kung ang kagandahan ay nakamamatay, congrats, ligtas kayong lahat. Thank you very much, Mary Jo. And now, let's have DJ. Bayambang! So my name is AJ Ventura, our social manager of LGBT Bayambang. I'm 21 years old. Ako po ay nagmula kung saan maraming marites. Marites balik pa ang news anchor ng ABS-CBN. Ladies and gentlemen, please allow me to call Corazon. Corazon ang unang aswang sa barangay Abang-Pusiling, Norte Quezon. Thank you! Thank you very much. Now, let's have candidates dance. Hello, magandang gabi. Sa inyong lahat. Ako piso ng 1984 at nakulit po ngayong gabi ko. Ako po ang dance coaching na nag-focus sa ibang Pangasinan. I thank you. Bakos, nakita ko na paglaki mo. Para sa fourth runner-up, makakatanggap ng 2,000 pesos. We have Bubbles Search! Good na lang? 2,000 pesos! 2,000 pesos goes to Mother Niña! 4,000 pesos we have Mother Day! First runner-up, we have Julia! Kahit mali yung nabanggit mo, mahal pa rin kita. Ang panalo ng 10,000 pesos ay si... by the way, imbitahan ko namin kayo sa November 15 alas 5 sa may plaza. Magpapailaw tayo. Nandun si Mayora, supportahan natin siya. Siya yung magpapailaw ng buong bayan ng Bayambang. Tawagin niyo ng lahat, pati tricycle drivers, mga nag-shopping Lazada, tawagin na natin lahat yan, okay? Ang panalo